Ganito po ang headline, ang mga captions na itong mga palahan na nasa social media tungkol nga sa pahayag ni John da, ni Juan Ponce Enrile tungkol kay Vice Ganda at kay Ayon Perez. Okay, nakisawsaw na rin. Ito mga katulad ni Enrile. Hindi niyo ba po napapansin na lalong nagiging mababa yung standard niyo dahil pinapatulan niyo yung mga issues na, na pinalaki ng mga trolls, na pinalaki ng mga um, kababayan natin na uto-uto, na pinalaki ng mga kababayan natin na una pa lang ay hate na hate na ang ABS-CBN at damay siyempre ang It's Showtime at ang mga celebrities na nasa ABS nga. Mm -hmm. Matindi yung pahayag niya itong si Enrile, ano ho, hindi ka makapaniwala na meron siyang ganong or, or papatol siya sa mga ganitong issue. Ang baba, ang cheap, ba diba? at saka nakakatawa po kayo. Alright, eto, sabi niya, Yumaman daw si Vice Genda. Oo, totoo, yumaman si Vice Genda. Mayamang mayaman na si Vice Genda. Pero yung, yung kanyang yaman, something na pwede niyang i-enjoy. Pwedeng, or talagang satisfying sa kanya yung kanyang yaman. Bakit? Pinaghirapan. Uh, lumaban ng patas. Nakuha sa mabuting paraan. Hindi katulad niyo mga politiko, mga boyset kayo, na andyan kayo, nagpayaman, at alam natin, na yung pagpapayaman nyo ang nagsasakripisyo naman ay, ay, ang taong bayan, ang mga kababayan nating nangailangan. Ang kapal na mukha, ang lakas na loob na pagsabihan si Vice Ganda na ganito, siguro naman ay kayo ay konektado sa realidad. Siguro naman kahit paano sa kasikatan na yan ni Vice Ganda, nasubaybayan nyo, naririnig nyo kung paano siya namayagpag, kung paano siya sumikat, kung paano siya naging phenomenal. Okay, Vice Genda, basag na basag daw. Ito yung mga headline. Kaya yung one si Enrile. Really. As if naman, papansin ka ni Vice Kenda, Compared to Vice Genda and Mr. Enrile, really, you are nobody. Sa tingin ko, ha? okay. Abay, baka mas magaling pa sa'yo si Vice ganda Katulad nga na sinabi ng mga netizens. Mag-ingat-ingat kayo sa mga patutsada, patama, at matinding uh, banat nyo kay Vice ganda At yan, pag yan ang nag-decide na pasukin din ang politika ay iya kayong lahat. Totoo, di ba? Akala mo maganda ang ginagawa mo, bastos ka, bastos ka lang. So yung sinabi niya na akala mo daw maganda ang ginagawa ni Vice Kenda. Sige, maglatagan kayo ng mga magagandang ginagawa. Okay? Maglatagan po kayo, Mr. Enrile, ng magandang ginawa. Kumpara kay Vice Kenda. Baka wala kayong binatbat. Okay? nakisakay, ba diba? Parang ang weird talaga lang. Pati si Panelo, nakisakay sa issue na ito. At matindi yung banat nyo kay Vice Ganda. As if naman, you are all saints and clean. Parang labo. Bastos daw, bastos daw si Vice Ganda. Ay kayo po, anong tawag sa inyo, Mr. Enrile? Anong tawag sa inyo, Mr. Panil Panelo? Kung bastos si Vice Ganda, saan na kayong level? ba? Diba? ba diba Ang sagwa. Kabastusan daw. Ganyan ngayon eh. Super bastus ka. Bastus kang tao. <clears throat> Grabe. So ayan, mga kapamilya, alam ko solid na solid ang napakaraming kababayan natin na supporters sa Vice Kenda at ni Ayan. Nandyan tayo para suportahan yung tama. Hindi mismo yung dalawang taong ito. Sinusuportahan natin yung totoo Okay, wala tayong malisya sa kanilang ginagawa, hindi madumi, hindi kasing dumi yung utak natin, wala tayong motivation para gawin yung ganito kina Vice Genda. Kaya yung suporta natin, bukal sa ating puso. Okay, anong sabi? Ito'y kay Enrilli, eh? Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile, called Vice ganda salacious and indecent and it's your time on going tussle amid it showtime on going with the MTRCB. Yan, nagsama-sama na naman kayo sa mga ganito. Dito lang kayo nagsasama-sama. Ano ho, yung tipong meron kayong dapat banata na malaki at sikat na tao. Magsasama-sama itong mga to. Dahil totoo, hindi naman kasi kaya yan ang isa lang. Kaya ayan, nag volt in itong mga to. nag volt in itong mga politiko. nag volt in itong napakaraming social media influencers na either pulahan or die hard para banatan si Vice Kenda. Sa so tingin nyo, kaya nyo si Vice? Hindi. Mga ulaga kayo. Diyan lang kayo nagkakaroon ng unity. Pero wag ka. At the end of the day, kayo-kayo pa rin ang magkakagatan. Kayo-kayo pa rin ang maghihilahan pababa at maglalabasan ng inyong mga baho. Yung kay Panelo, check natin kung ano yung kanyang buong statement. Mabahaba ito eh. Itong statement na ito na ito, si Okay, yung binigay na katangian mo sa iyong lipunan ay hindi mo na tinitignan ang kahulugan, kakulangan ng iba. Sarili mo na lang ang iniisip mo. Akala mag mo maganda yung ginagawa mo. Okay, as if naman kayo po, Mr. And really, ay ganun din, nag-iisip ng kapakanan ng ibang tao, malayo, mas malayo sa ginagawa ni Vice Ganda. Napaka-visible po, karamihan sa magandang ginagawa ni Vice Ganda. So bakit hindi niyo yung nakikita? Ba't kayo nagbubulag-bulagan? Dahil alam niyo sa sarili niyo mas malala kayo. Totoo yan. Mas malala po kayo. Mas ang iniisip or kayo po yung totoong ang iniisip ay pansarili lamang. Kailan kayo isip na para sa, sa sambayanan at para sa mga kababayan natin? Not at all. Hindi lang walang decency, kundi abusado. Saan nag-abuso si Vice Ganda? Sige nga po. As if naman, kung ikumpara yan sa mga politiko, eto si Vice, yung pang-aabuso ng mga politiko dito sa atin na kayo ay nananahimik, Mr. Enrile, really, ay di hamak na mas malala. Hindi lang pang-aabuso sa kapangyarihan, kundi maraming pang-aabuso pa sa ating mga kababayan at sa ating bansa. In fact, kayo ang nagbibigay o nag um, sad sa ating bansa. ba? Diba? yung imahe ng ating bansa ay lalo nyo rin pong nilulubog. At yung mga katulad ni Vice Ganda, sila po ang nagbibigay karangalan sa ating bansa, lalo ng ABS-CBN. Imagine our country without ABS-CBN. Imagine our country without the stars of ABS-CBN na nagbibigay ng karangalan. Para kahit papano, ay mabalance dahil sobra-sobra ng kahihiyan ang dinudulot na itong mga politiko. Kasama ka dyan, Mr. Enrile sobra-sobra ng kahihiyan ang dinudulot sa ating bansa. Good luck!